Diba? Kasi binigyan ako ng Diyos ng ganitong sakit. Hindi ang tao, ikaw na magdidesisyon matapos galitain. Tapos na, nakakasa na. Ang sabi, may dumadating, may umaalis. Ganyan lang yung tao. Ang sabi nung nakaraan, pinakita natin, nananatili lang yung lupa. Bakit? May pinapanganak, may aalis. May darating, may aalis, may ipapanganak, may mamamatay. Puro ganito lang. Kaya kagulat kami, pinanganak, may umalis na naman. Ito, ganyan lang nangyari, parang tumatalbog lang. Kaya nga sabi ng Bible, kayo ay parang singaw o vapor. Bakit? Nasa anumang oras, umaalis, napapawi, nawawala. Kaya huwag nyo masyadong asahan ang tinatawag na kalakasan nyo na para pagang nagyayabang tayo na wala naman akong sakit. Hindi. Dumadating ang panahon ayon sa Ecclesiastes. At ito ang dinabanggit na pag-aaksaya ng oras, hindi maayos na pagpaplano. Halimbawa, nakakasana ang due date, halimbawa 15, may bayarin ka ng 15. Inuna pa mag-shopping ng, hindi natin ay, 9 o 10, wala kayong pambayad ng 15. Taga na naman ngayon yun. Kasi hindi maayos yung pagpaplano. Nakukuha po natin. Sobrang pag-aalala. Isa din pala ito sa pag-aaksaya ng oras. Pinapangunahan ng takot. Merong mga tao ganito na alalang-alala siya. Bakit ka ba nag-aalala? Kasi dadating yung kumbay. May utang na naman. Wala bang katigil yung tao utang? Diba? Sobrang pag-iisip. Ayan, wasting time din ito. Na parang gagawin yung lahat ng bagay na lang yung gusto niya dalhin sa buhay at itama. Ano ho? Ang napakahalaga kasi sa paggamit ng oras, hindi importante yung nakaraan o past, hindi rin importante yung future. Ang sa Bible, ang importante, now, yung present. Ano po, yun ang napakahalaga sa tao, kaya nga binabanggit sa ilang kasulatan, ang kaligtasan ay dumating sa atin ngayon. Kasi nasa Diyos ang buhay ng lahat. Yun? At bawat isa dyan, merong nakatakdayan na expiration. Yan, yung tao na yan, meron din yan. Expiration. As of use yan. Ano pa? Yung mga halaman, may expiration yan. O, isama na natin yung mga dilata dyan, yung mga sardinas. Pati gatas. May mga expiration yan eh. Paano ka ngayon makasisigurado? Ano? Sa ating tinatakbo sa araw-araw, sa ating plano sa araw-araw, kung lulubin ba ng Panginoon yan, o hindi, mabubuhay tayo, ang sabi. So dahil may takdang expiration ang lahat, makikita natin na wala talagang mamamalagi sa lupa, kundi lamang yung lupa na nilikha ng Diyos. Ibig sabihin, gagamitin mo lang yan. Yung mga damit na suot natin, gagamitin mo lang. Yung mga cellphone, gagamitin mo lang. I-enjoy mo lang. Yung pera dyan sa bolsa mo, gagamitin mo lang. Ngunit, iiwanan mo din yan sa madaling salita. So makikita natin, sa paglipas ng panahon, ito yung ilang bagay na binabanggit na pag-aaksaya ng oras na hindi nakikita ng iba. Nagpapahiwatig ito na kailangan natin planuhin o isaayos ang ating mga ginagamit sa na oras. Hindi tayo hihintayin ng oras. Nakatakda ito sa lahat ng pagkakataon. May oras ng trabaho, may oras ng pag-aaral, may oras ng pagtulog, may oras ng pagsamba. Kaya, pag na-late ka sa 9, medyo kumain ka na ng oras, no? Ano, bakit? Mali yung preparation mo. Saan ka ba nakatira? Eh, sa Bacoor. Alam naman natin dyan sa SM na yan, napaka-traffic. O, hindi gumaya ka ng maaga. Para hindi ka mali. Nasa paraan ng pag-aayos ko ng oras. Pag napasin mo, late ako ng 15 minutes. Kung stress pa ka sa oras, siguro gagawin kong bumayak ako ng nakaraan 8:30, siguro alas 8. Atras mo ulit. Napakahalaga yun kasi para sa Diyos po yung sinasabi natin na paggamit ng oras na hindi dapat mapunta sa iba. Manage your time. Yan yung isang solusyon paano natin masusolusyonan ang lahat ng kakulangan. Time management. Isa din ito. Kung paano dapat kasi talaga nililiste. Napakahalaga ng paglilista ng oras. Ano po? May dalawang salitang ginagamit ang mga Griego sa pagtukoy sa panahon. Ito ay ang tinatawag nilang Kairos at Chronos. Itong dalawang uri ng panahon na ito,
ay binabanggit din sa maraming bahagi ng Bible at isa lang naman yung kinuha natin. Ano po? Kairos. Ano ito? Refers to an opportune time, a moment, or a season. Kagaya no, binanggit natin nakaraan, Ecclesiastes 3:1. Ito yung panahon na ginamit ng tao sa paggawa ng mga bagay na gusto nilang gawin. Gaya ng ipinapaliwanag sa aklat ng Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 10. Basahin po natin kasi hindi ito napakinggan ng nakaraan ng mga dumating ngayon, mga kapatid natin, para sa ating ikaalam, yan ay tinatawag na moment. O, ang sabi dyan? Opportune, yung pagkakataon. Ang sabi sa 3:1 ng Ecclesiastes, ganito po. To everything, there is a season and a time to every purpose under the heaven. Sa bawat bagay, may kapanahonan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Ano yung panahon na yun? Una, panahon ng kapanganakan, panahon ng kamatayan, panahon ng pagtatanim, panahon ng pagbunot ng tinanim. Ibig sabihin, pag-aani. Ako, pinaliwanag natin nung nakaraan kung anong ibig sabihin ng mga yan, binusisi natin yan. So, ibig sabihin lang, yung kairos na binabanggit na ito, ay uri ng oras o pagkakataon na ibinigay ng Diyos para sa tao. Tapos na yung hangganan nyo, nilalang po kayo, tao, lalaki at babae, mamamatay, ipinanganak kayo, mamamatay kayo, ito yung mga pagdadaanan yung moment sa buhay nyo. Yun yung kairos po na tinatawag. Samantalang itong isa naman, chronos, refers to chronological or sequential time, the sequence. Chronos means time is measured by the clock and calendar. Chronology is the arrangement of events in time. Oras na sinusukat ng orasan o kalendaryo. Ano yun? Halimbawa, kagaya ng paglalang ng Diyos, 24 oras. Ayan, chronos. Chronos. Ano po? Yung ating mga ginagamit na kalendaryo. January to March. Isang taon. Sa ibang bansa, merong summer, autumn, breeze, may mga ganyan, fall. At makikita natin, nakapaloob doon yung sukatan ng oras na binabanggit sa wikang Grego na kagaya po nito. Arrangement of events in time, ang sabi ko dyan. So yun yung dalawang bahagi na sinusukat ang oras o katawagan sa oras ng mga Grego. At napakahalaga nga po nito sa ating pagkatao sapagkat kung paano natin pinamamahalaan yung oras na ibinigay ng Diyos sa atin. Binigay po yan. Ito. Ang kairos ay ang ginugol na oras ng tao sa lupa. Ano man ang kanyang ginawa kasama ang wasting time. Yung pag-aasaya ng oras, binabanggit natin kanina. Kung paano niya ginamit ang oras na kaloob ng Diyos samantalang ang chronos ay ang ginamit ng Diyos para sa napakahalagang paglikha o paggawa. Kasi ang Diyos man ay nagbigay ng oras upang lalangin niya ang lahat ng mga bagay para sa kapakinabangan ng tao. Ngayon, wala mang Biblia, makikita natin na may Diyos. Paano? Sa pamamagitan ng buwan. Paano nalagay dyan yung buwan na yan? Paano nalagay dyan yung araw na yan, yung mga bituin na yan, yung sangkalangitan na yan? Paano? Ano yan? Putok sa buho? Basta ano, lumabas ganun lang? Wala bang itong pagpapaliwanag kung paano nandyan yan? Meron. Sa natin mababasa yun. Sa Bible po. Kung paano ibinigay ng Diyos lahat ng pangangailangan ng tao na kanyang itirahan.